What's up, Singapore? Welcome to my channel. So today, another day, another vlog, another travel adventure, food trip at ano pa dyan. Discover natin ang most historic place dito sa Singapore. Ito ang dating invento. Ngayon ay isa ng tignan natin kung ano nasa loob. Sabi nila is marami raw siyang restaurant dito. So let's discover this place and let's go. Welcome to Chimes. So pagpasok mo pa lang sa gate, yan, may amaze ka na sa kanila mga structure. Alam siya talagang simbahan na luma. Bento na luma. So atin ang discover itong place na to. Kung ano ang nasa loob, kung ano-ano ang mapibili, at kung ano-ano ang ating makakain. So simulan na natin tuklasin ang maganda na Chimes. What's up, mga bisog? Ngayong gabi ay birthday ng lunch. So, kain na tayo, guys. Let's eat. Welcome to Chimes. So guys, ayan. Pasok na tayo ng Chimes Complex. So Chimes is the historic and heritage site of Singapore. Ayan yun. Dating kumbento, Gate of Hope, Chimes Heritage Trail. Dating kumbento na trinansport nila sa lifestyle destination. Ano na? With so many restaurant, bar, shop, at kung ano-ano pa dyan. Pwede rin sila nag-host din sila ng event dito last week. They hosted Sketch the Chimes. So, maraming sumali. Tignan nyo lang sa kanilang website. Pasok natin dito sa Chimes, hindi mo makakalain na meron silang tinatagong ganda. So, especially yung mga landscape nila. Ayan o, kala mo siyang bonsai na nilagay lang sa maliit na paso. But it's too unique. So nice. This place is so amazing, perfect sa mga magbabanding na pamilya. You can bring your children or family here. Meron din silang mga place na pwede kayo mag-picnic. But most of them is meron silang mga restaurant. So, ayan ang arko nila. Diba? So beautiful. So amazing. So perfect. Kayang kaganda ang Chimes. Nag-hold din sila ng activity dito. Meron silang mga event. At least once a month, meron silang ginagawang mga event dito, open for public. Kaya nung nakaraan, nag-open sila ng Sketch the Chimes. Talagang may enjoy ang buong pamilya. Chimes nowadays is one of the top food and beverage, entertainment and lifestyle destination located in the heart of Singapore civic and cultural district, boosting the beauty of courtyard and fresco dining area. Play hosts a wide array of restaurant services serving international cuisine. So guys, ayan ang view dito sa likod. Diba? Ganda. Ayan, ikot natin 360. Ikot-ikot. Ayan, meron silang mga restaurant dyan. Hindi ko lang pinapasok pa. Ayan, meron silang restaurant, meron silang activity area dyan. All trees. Just to remind you guys, this one is one of the oldest, second oldest building here in Singapore. So you see, ang ganda ng field nila. Mapag-enjoy ang mga bata. Malilim, malamig. Kahit nasa gitna ka ng city, ambience niya is so beautiful. So guys, diba? Talagang mai-enjoy mo ang place na to. So hanggang sa muli guys. Kung mo video, please subscribe my channel, Bisog channel. Hanggang sa muli, alam, next time, food trip naman tayo dito. See ya! Meron tayong merch guys, available design, Bisog channel t-shirt. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification.
At kung nagustuhan mo naman ang video nito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video. Magkitamay na rin ang aking Facebook page, Pahinga ni Bison. Salamat!